Ilang suliranin po sa kalinisan at kaligtasan ang natukoy sa pamilyang bayan naman ng Mangaldan matapos ang sinagawang inspeksyon bago ang nakatakdang malawakang clean-up drive ngayong araw, ika-8 ng Enero. Ayon sa lokal na pamahalaan na nakaapekto sa kalinisan ng mga paninda ang problema sa pagtulo ng tubig mula sa bubungan sa ilang bahagi ng meat section. Sa fish section naman ng nasabing pamilihan, iginit ang pagbabara ng mga kanal at daluyan ng tubig kung saan kinakailangan ng agarang declogging ng mga drainage. Bukod dito, pinunari ng ilan ang kalat tulad ng mga karton at sa ilang stores na maaari umanong pagmulan ng sunog. Dahil dito nagtakda ang LGU Mangaldan ng paglilinis sa mga apektadong bahagi ng palengke simula ngayong araw, Enero 8, mula 1 hanggang 5 ng hapon. Inatasan din ng LGU ang mga vendors at stall owners na ilipat at ayusin ang kanilang mga gamit upang maiwasan ang abala at matiyak ang kaligtasan habang isinasagawa ang nasabing paglilinis. IFM News. IFM News. IFM.